Scenery yata ba eh? Bago na yan, Mega. Bago na yan ah. Yan. Ha? Ano yung nawala? Nakailan ka na niyan, Meg? Tatlo. Tatlo na yung nasira mo. Tatlo na yung nasira mo. Ganito. Yan! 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 Ayan! Tumalon! Ayan! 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 Sa mawag! Ayan! Sa mawag! Dapat wala kang wala. May panungkit ka. Ayan! Sa mawag! Ayan, Meg! Jangan labri yan eh. Ayan, Meg! Sa mawag! Ano ka ngayon? Ay, mapuputol yan. Mapuputol yan, wala mo. Kunin mo yung panungkit. 5 net, mapuputol. Kunin mo yung panungkit. Huwag mo iangat. Angat mo lang yung ulo. Wala ka naman panungkit. Ano? Pero tabureke. Yan, ganyan lang. Huwag mo ano yung ulo. Malayo. Bilisan mo. Sinabi ko na kasi ko ano mo eh. Bilisan mo ka daw. Pero tabureke. Laki. Huwag mong ano yan, mapuputol. Lagay mo po lang kung kotis. Bilisan mo. Ayan guys, ang laki ng barakuda. Guys, tira. Ay, mapuputol yan. Huwag mo masyadong yan at Jay. Mapuputol yan. Hindi, baka ano. Hindi, dyan mapuputol yan sa dugtungan. Pagtungan niya mapuputol, wag mong paas. Hindi nga. Hindi, huwag mo ano yung ulo. Ay, yung, para hindi makasisip. May ilaw. Oo, meron. Yo, tamo rin eh. Ay, yung ano ko dyan. Yung ano? Eh, yung mga tatluan. Alay tatluan. Ito? Wow. Lagi mo. Wala ka namang ano. Ayun, sa loob, nakatupi. Ayan guys, hindi maiangat guys. Tagal kasi ni Miguel, hindi nakukuha ko lang yun. Dapat talihin natin. Wah, manipis naman to eh. Hindi, basta suporta lang. Yung nakapulupot ka no. Hindi mo may ano yan. Hindi maangat yan. Hindi, suporta nga eh. May tayo sa'yo, hindi nga iaangat, suporta. Kasi tinutamurin dito. Yan guys, oh. Hindi maangat guys. Yan. Lagay ko sa mga. Dali. Dito sa asang. Tagal ni Miguel. Yung tatluan doon, oh. Yung palutang ko tatluan. Wala, pupulupot lang yan. Pero malaki na mga ganito. Nakapulupot. Ito, ganito.
Yan. Sarap mo sa bunga nga. Dito na suot. Yan. Sige. Yan o. Suputan pa. Tagal na, Miguel. Hawak. O, di tapos ang laban. Laki oh. Ang guys, laki oh. Oh, di ba? Laki. Talagang abis dito sa tunay. Asan yung kumuha ng pangungkit? Wala pa ano alisin mo na yun. Eh kung napo kanina pa tayo.